This is MacArthur. I'm back. Nandito tayo sa Australia ngayon to join the Australia Great Southern Randonnée 1,200 km Audax Privé. Tara! The Great Southern Randonnée or GSR is a 1,200 km Audax Privé in Victoria, Australia. It features the iconic Great Ocean Road, Otway and Grampians National Parks, and is held once only every 4 years. This is the 7th edition held in October 14, 2024, and it's the first time riders from Philippines join the event. Para sa mga hindi familiar sa Australia, like me, Australia is composed of 6 states, and yung mga kilalang cities like Sydney, for example, nandun siya sa New South Wales na state. And yung Melbourne naman is in Victoria. Dito tayo magbabike sa Victoria. The Great Ocean Road is a 243 kilometers road that starts from Torquay to Allansford near Warrnambool. Ayan siya, nasa ilalim, sobrang habang coastal road. Sa mga nakapunta na sa Patapat Bridge sa Ilocos Norte, parang ganun siya, pero 200 times na mas mahaba. Kaya grabe, malulula at mamamangha ka talaga pag pumunta ka dito. So far, this is the best place na nakapag-bike ako. The route is 1,209 kilometers long with 26 checkpoints, starting from Anglesea, going through the Great Ocean Road and Grampians National Park to Ferguson, then back to Anglesea. The last 200 kilometers is a circuit through Winchelsea and Geelong, going through Torquay, the start of the Great Ocean Road, finishing back at Anglesea. The route has to be finished in 90 hours, which is 3 days and 18 hours. My strategy is to finish 1,000 kilometers in 3 days and finish the last 200 kilometers on the 4th day. Tingnan natin if magagawa ko yon. Let's go! Good morning. Dito na. Start na ng ride. So, pupunta na. Uy, may kangaroo. Ayun. Nakakita na rin akong kangaroo. Anyway. So, yan. Pupunta na ako sa starting point. Jomer. From Philippines. Tatlo kami from Philippines dito. Yan. Ganda ng bike ko. Titanium. Hello. Okay lang ba? Video. Oo, sige. Hi, welcome. And I just wanted to say a few words about Pete. So Pete died in 2019. He was an Audax rider from the early 90s and found out about Audax by reading an English cycling magazine. Pete created the GSR and we organised 4 of them. The first one being in 1998. He wanted to create a ride that was suitable for Australian riders and international to really showcase this area of Victoria. So you're going to have some incredible terrain, some beautiful scenery, and for those who were there last night, you will see some native animals like the kangaroos. Yes. 72 registered but only 42 riders showed up at the start. Yung iba DNF, di nagpunta. At the end of the video, we will know how many will finish. Kaya stay tuned. Also, like and subscribe for more ultra-distance cycling content. Let's go! Ganda oh! Yan na yung ocean. Ano naman? Undulating yung road. Ganda oh! Great Ocean Road. Hi, Mark. Oh, traffic jams. Uy. Hello.
This is the town of Lorne. 28 kilometers na from the start. So on target today is around 350 kilometers. First stop yung Apollo Bay, 44 kilometers. Ganda talaga. Kilometers na. 2 hours and 10 minutes. Woo! Hindi pa rin nauubos. Ito, oh. Ganda ng mga puno, oh. Grabe. We're here at Apollo Bay. 71 kilometers. Okay. Ito na yan. The bakery. Okay. May CR ba? Andun yan. Okay. 9x. Does your water? For 15. Okay lang, meron. Una na kayo. Harang si CR kumakain. Para hindi sayang oras. Ayos. Okay, tapos na. Kain. Isang pa-stamp lang. Doon sa counter. Ganun lang pala yung checkpoint. So next stop is Flavor Seal. Hello! What are you doing? Ito na. Ahon. 7%. Puro ahon na dito. Sila Carmela at si Jomer na una na. One way lang siya. Ayan. Pasok na kami. Dami mga baka. Yun, no? Ganda. Okay, 100 kilometers na. 4 hours 41 minutes elapsed. I'm not sure kung nasa... Una naman. Okay, ito, may sign. Drive on left in Australia. Kasi yung mga turista nakakalimutan nila. Tapos nag-drive sila sa kanan. Kaya laging may reminder along Great Ocean Road. Ang ganda. Grabe. Ahon. Ahon pa din. Okay. Ito na yung pinaka malupit na climb. 7 kilometers. Ito yung papuntang Flavor Seal. Whoa. Ito, Flavors Hill, where the forest meets the sea. Grabe, haba nung ahon na yun. Ito na. Dito ang tagpuan ng mga mag-irog sa Lovers Hill. Okay, ito na. Bilis kumain. Dating gawi. CR habang kumakain. Okay, 10-minute break lang. Alis na ulit. Pupunta ng Port Campbell. Yun yung next stop. Mga 50 kilometers away. Alright, let's go. Pero before nyan, pipicture muna tayo dito. Lugar ng mga mag-iirog. Ang Lovers Hill. Ayan. Nakalisa tayo. After nung picture. Syempre, importante yun. Nandun yung mga lovers eh. Ito na.
Port Campbell, 49 kilometers. Uy, Carmela, 150 kilometers, 7 hours 18 minutes on the way to Port Campbell. Ayan o. Ang ganda. Mamaya dadaan sa 12 Apostles, pero hindi na tayo mababa doon. So yung 12 Apostles, ano lang siya, rock formation sa beach. Dati 12 yun, ngayon bawas na. Kinaya na ng tubig yung ibang Apostles. Woo! Nasa 12 Apostles na tayo. Hello. Nice. Okay. Mag-picture lang tayo dito para masabing nandito tayo. Ganda! Ito na, Port Campbell na. Woo! Yes. Here's the port. Okay, kape muna tayo. Chicken, ham, vegetable. This is Pete Hill. In 2010, he set the record cycling 15,000 kilometers around Australia in 49 days, unsupported. Grabe, ang lupit. Yeah, Facebook. Mark Arthur. Found it. Next stop, Warrnambool. Next stop is 240. Nakalimutan ko yung bote ko. Bad trip. Babalikan ko dun. Okay. Nabalikan ko na yung mga bote ko. Ito na. Grabe, mga 2 kilometers din yun. Okay lang. Hindi naman ito karera. Ito yung view ng Port Campbell. Ganda. Ganda. May gravel, oh. Okay, 200 kilometers na. 9 hours, 38 minutes. Grabe, oh, ang haba. Tirik na tirik pa yung araw. Pero okay lang, malamig naman. Walang-wala itong init na to. Pilipinas, solar boy tayo eh. Loko yun ah. Grabe. Ito pa yung isa oh. Ayan oh. Oh. Nako. Nako. Grabe dito ah. Hoy, wag. Ang dami nila dito. Grabe mga magpay. Okay, we're here at Alan's Ford. Simula na ulit yung mga ahon. Kanina puro patag eh. Masyado ako nag-enjoy doon. Okay, ito na yung next checkpoint. Itong ako. Ito na tayo sa Warrnambool.
Ito lang, mag-refill tayo dito sa app ko. 240 kilometers na. Dito yung checkpoint sa may gas station. So snack lang, tapos diretso na ulit sa Port Fairy. Okay, kasama na ako dito sa kanila. Kasi hindi na puro ahon eh. Pag puro ahon kasi hindi ko masasabayan yung pace nila. Ito ahon na naman na yan, no? Bad trip, naiwan ako. Abutan ako ng stop. Nagpalit kasi ako ng RD battery. Naubos na yung RD ko. Ayun na sila, oh, malayo. Ahon. Ahon na naman. Naiwan na naman ako. Ayun sila, oh. Bilis kasi nilang hindi sila umakyat. Ito yung Tower Hill Lake. Ganda, oh. Iwan na ako kasi nag-CR ako eh. Dumiretso na sila, wala na. Okay lang. Ito na, Port Fairy. Oh, ganda, oh. Moyne River. Moyne River, wider than a mile. Okay, tapos na kumain at magpahinga. So, to the next checkpoint. Next checkpoint is MacArthur. Port Fairy, world's most livable community. Okay, 280 kilometers na. So mga 80 kilometers to go before matapos yung day, before matulog. So mga 4 hours, mga 11 PM. So yun naman talaga yung target ko, makarating 11 PM. Yan, oh, MacArthur 46. Pumunta tayo sa MacArthur. I shall return. Konti na lang, kakagat na yung total darkness. Hindi ko sure kung kita ako, pero 300 kilometers na. 14 hours, 22 minutes. Ayan, oh. Okay, may konting liwanag pa. Pero didilim na yan in 3, 2, 1. 9:19 PM. Dito na tayo sa MacArthur. I have returned. Alright. Grabe, ang dilim. Ano bang special dito? May pagkain? Okay. Hamilton na. Kapit na. Nakatulog na ako. Kain lang, tapos tulog na agad. Thanks for the Ito ride. yung mga dumating na. I said thanks for the ride. Yeah, thank you. Morning. Day 2 na. Mga 300 plus kilometers ulit yung cover namin today. Tara! Okay, start na. 320 kilometers today. Uulan daw eh. Sana huwag masyado. Alright, ang lamig.
Yan o. Ballarat. Shoutout, JP Lama. Grabe yung headwind dito. Okay. Nandito na tayo sa Dunkeld. Ito yung next stop. Dito sa Dunkeld, ginagawa ang Dunkeld Donuts. Sounds like you're riding a long way today. Yeah. Okay, start na ulit. 2 holes gap. Ang sakit ng singit ko. Ang ganda nito. Grabe to. Oh. Grabe. Ganda. Nakatanggal ng pagod. Yun lang, ahon. Next na stop, pero hindi siya checkpoint, is yung Halls Gap. Sabi dito, in the next 64 km, ayun, may kangaroo. Ayun nga, may kangaroo. Hindi, actually yung kanina wallaby yata yun. Maliit. Okay. Ito may kangaroo, pero roadkill. Ano kayong bundok to? Ganda oh. Woo! Okay, 400 kilometers na. Dito tayo sa Grampians National Park. Ayun, nasa taas na ng bundok. Kita na yung baba. Ayun oh. Yun yung Kapatagan. Woo! Yung sa mga gantong klaseng ultra long ride sa abroad, ang malaking difference is in between towns, malayo sila and wala kang mabibilhan ng kahit anong pagkain. So for example, itong sa Grampians, ayan, since dun sa binilang ko ng tubig kanina until sa next town, 60 kilometers. So itong 60 na to, wala akong mabibilhan na kahit ano. Kaya kailangan dala ko na lahat ng tubig, pagkain. Hindi katulad sa Pilipinas, kahit wala kang dalhin, tubig lang, lagi kang merong mabibilhan ng pagkain kahit saan. Tapos isa pa dito, pagdating ng gabi, sarado na lahat. Tapos isa pa, yung mga Odax ride is about self-sufficiency. So kunyari ako, naplatan ako dito, yan o, walang katao-tao dito, walang ibang tutulong sa akin kundi ako. Kaya dapat kompleto din yung spares mo, yung gamit, para matulungan mo yung sarili mo pagka nagka-problema ka. Saka dapat reliable din yung gamit. Tapos yung navigation, ganun din. Kailangan marunong ako mag-navigate. Wala kang mapagtatanungan. Ayan o, wala eh. Hindi mo naman mapagtatanungan yung kangaroo. So kailangan marunong ka rin mag-navigate. Ayun lang. Ahon na naman. Ano pa na to? Lake Healthy. Yan, Halls Gap. Okay, ample. 458 kilometers na. You right? Yep. You know, snakes. Okay, alis na tayo dito. Next stop, Moiston. Turn right to Ararat. Okay, Grampians Scenic Route. May mga kangaroo na naman daw. Oh, cyclists. Ano yung sabihin nito? Mag-ingat sila kasi baka may cyclist. Kalsada, taas baba, taas baba.
Anyway, dito na tayo sa Ararat. Yun, no? Kaya pala tinawag na a picturesque place ang Comonal. Ang ganda nga, diba? Hey! Woo! Bilis ng mga yan. Ayan, napirmahan na. Moiston. Alis na tayo dito. Quick refill lang. Saka jebs. Okay, 500 kilometers na. 27 hours. 1:43 p.m. So pabalik na. Dadaan ulit dun sa Halls Gap, Grampians, Dunkeld, and Hamilton. Sana hindi umulan. Halls Gap. Nalagay muna tayong jacket. Nakapag-jacket na. Umulan na nga talaga, pero ambon lang. Ayan. We're back at the Grampians National Park. Ayan. Isang basa na. Akit na ulit ng bundok. Ahon habang umuulan. Ito yung Lake Belfield. Ganda. Grabe. Dito pa rin sa bundok. Ahon. Mount Abrupt. Okay, left Dunkeld. Uyo, kangaroo. Ay, ang dami nila. Ang dami nila, oh. Mga ilang kilometers na lang Dunkeld na. Doon ako magpapahinga. So, dinire-diretso ko na yung Moiston to Dunkeld. Mga 100 kilometers. Hindi na ako tumigil. Kasi yung titigil ko, itutulog ko mamayang gabi para maaga ako bukas. Dunkeld. Bye-bye, Grampians. Hey, we meet again here. Wow, nice. Where's Driscoll and all of them? I saw them in the secret checkpoint. Secret checkpoint. The one in the Grampians. The one run by Pete. He has his van there feeding people. Okay. Okay. 5 minutes lang. Okay. Ayos na tayo. Quick break lang. Okay. 600 kilometers na. Kalahati na. Kalahati pa lang. Okay, tapos na yung checkpoint. Alis na tayo, puntang Port Fairy. Punta ng Port Fairy. Grabe, walang tao dito. Okay, nandito na sa MacArthur. Welcome to MacArthur. Ayun. Yes. Is this your first time in Australia? No. I visited in July. Right, so your first long ride? Yeah. And you're from Manila? Yes, from Manila. Here's Phil, the coffee man, and this is Tim. He rode the whole route by himself
Yes, Fully self-supported with tent, panniers. and sleeping gear Yeah, last week. he did it in 87 hours. Yeah, 10 minutes. In 1984, this town was voted Australia's most boring town. that's true. Really? There's a sign. Really? All right. Thank you. Thank you. Go on, head off. Thank you. Lovely meeting you. Safe Yep. travels Hey, back. don't All right. forget you got that black bottle. Yep. Let's go to Port Fairy. 50 kilometers. Yan, Port Fairy, 25 kilometers. Okay, ito na. Port Fairy. Yes. Naamoy ko na yung dagat. Pagod na ako. Okay. Ito na, nasa town. Grabe dito, paggabi. Walang kahit ano. Ay nako, kapagod. Woo! Nawala pala. Naiwan ko pala yung Breve card ko. Binigay dun sa isang rider. Yung from US. Tapos dadalhin niya yun dito. Buti na lang. Anyway. Ayan, kain muna. Tapos nag-charge ako ng mga stuff here habang inaantay ko yung yung Breve card ko. Thank you. So we're at the Ashmont, the same. Ayan, si Greg. Siya yung dala nung ko, Breve card. Punta na ako dun sa hotel ko. Ito yung mga bikes nila. And dito kasi sila mag-stay for the night. Sakit ng puwet ko. Makakatulog na rin ako. So ngayon nakaka 703 kilometers na. Okay. Alright, day 3. Kaka-check out ko lang dito sa motel. Motel dito, ibig sabihin hotel din. So, 300 kilometers today. Tara. Okay, third day. Ano bang pakiramdam? Siyempre yung legs ko sore na. Pero yung puwet ko, yun, mas sore. Pero yan, masakit sa saddle. Pero after a while, medyo hindi ko na rin nararamdaman. Ayan na. Taas na ng araw. Chitae! Ganda lalaki! Ganda! Sigar muna. You have to go, you have to go. Ganda dito, probinsya. Parang kung ano yung napapanood mo sa pelikula na country. Ganon itsura dito. CR ulit. Mas mag-a-apply ako na itong Xiaomi. Grabe talaga. May mga sore ako sa puwet. Kaya ang sakit. Lalo na pag nag-aero bar. Kailangan ko i-reapply to para mawala yung sakit. Yan. Let's go. Much better. Okay. Pabalik na ang Great Ocean Road. Grabe yung kanina.
puro headwind. Ayan o. Welcome to Nulawari, the first town of the Great Ocean Road. Nandito na tayo sa Great Ocean Road. Ito yung Bay of Martyrs. Daan lang tayo dito sandali. Bay of Martyrs. Ay, ako naman. Ako naman. Fort Campbell na. Yeah. Kain na ako. 11:29. 810 kilometers. Hello. Okay. Tapos na tayo doon. Medyo nagpahinga tayo ng konti, 30 minutes. Saka kumain ng maayos na pagkain. Next stop is sa Lavers Hill. Nandun yung mga lover. Alright, let's go! Grabe. Tirik na tirik yung araw. Yes! Ang ganda! Yan, Lavers Hill. Okay. 6 kilometers na ahon. 1:41 PM. Ay, tanggal na ako ng arm warmer. Grabe to. Lapang. Medyo nanghihina na ako from 3 days of cycling. Sobrang baba na lang ng power output na nabibigay ko. Importante gumagalaw. Kasi pag gumagalaw sigurado matatapos mo. Pag tigil ng tigil, mas malaki yung risk na hindi matapos. Kaya yun din pala yung reason kung bakit yung pinili kong setup is mallet mountain bike yung kaset sa likod. Ayan o. Yun yung pinili ko para pag ahon nagsispin lang ako. Pag fatigue ka na, tapos imamash mo yung pedal, yung sobrang bagal, yung grinding, nakakalaspag lalo yun. So kaya marami akong easy gears para yan 86 watts lang to. So at least kaya ko pa rin gumalaw kahit ahon to, kahit 5 kilometers, kahit laspag na ako kasi mabigat ako eh. So 85 kilos ako. Siguro kung yung magagaan, like mga 50-60 kilos, okay lang sa kanila yung standard na gearing. Pero ako, kailangan ko talaga ng ganito, yung pang mountain bike. May konting lusong. Woo! Woo! Bad trip. Sana last na to. Pero nakalagay 20 daw yung climbs today. So pang 7 pa lang to. Patay tayo ngayon. Tama nga. Ito na yung pinakamahirap na day. Ayan. Nasa tuktok na rin. Ito yung overlooking So, Lavers Hill. Ayan na. Ang Lavers Hill. 1 kilometer pa pala yung kainan. Yahtseys. This closer than all. Really? Yeah. Okay, tapos na kumain. Sana nakabawi na ako dun sa kinain ko na madami. Feeling ko kanina talaga kinulang ako sa pagkain. Okay, let's go. Hey guys,
Say hi to the vlog. Hello, hello. Say something in Filipino. Okay. I feel good now. Sana kayanin na to. Nagpatatak pala ako sa checkpoint, di ko na na-video dun sa Ferguson. Ngayon, babalik na to ng Anglesey. Dadaan mo ng Livers Hill, tapos babalik na ng Anglesey. Whew! Lumakas ako dun sa pagkain. To, ahon na naman. 10 of 20. Pero unlike kanina, mas okay yung pakiramdam ko. Ito, nagwa 150 ako. Kanina talaga parang nanghihina ako. Okay, on the way na to Apollo Bay. Mga 40 kilometers. Gagabi na naman. 5:42 p.m. Feeling better. Alright. Wow! Beautiful! Okay, dito na sa may Glen-Air. Kailangan ko magpalit ng ID. 900 kilometers na. 100 na lang. Para din tong nung nag-Bicol. Gabi titirahin yung last 100 kilometers. Buti na lang nag-training ako. So ready naman ako dun. Kakain ako ng maayos dun sa Apollo Bay. Para siguradong kayang-kaya yung last 100. Wow! You know, may mga tupa sa bundok. I'll go now. You're gonna catch me. I'm slow on the climbs. Lalakas ng mga yan. Ito pa oh. Mga sanay na eh. 12 out of 20 na ahon. Yan oh, namumula-mula pa. 1 kilometer. Parang gubat talaga. At makalabas na ako dito. Mamaya lalabas na yung aswang. Chitae! Chitae! Ganda lalaki! Ganda lalaki! Buti may kasama. Ahon. Okay, lusong na next. Alright. Ayan na, nagpakita na yung dagat. Woo! Apollo Bay na! Amoy dagat na! Ito na, Apollo Bay. Woo! Yes! Okay, kakain ako dito ng kapahingang konti bago tumuloy sa Anglesey. Just taking dinner tapos na. This is what we had. Oh yeah. This is Pete. Okay, from Singapore. Okay, alis na dito. Gusto ko pa magpahinga pero the more ako magpahinga, the more hindi ako matatapos. Gonna go. Thank you so much. Had plenty? Sorry? Had plenty of food? Yeah. Yeah, you good? I'm stuffed. Good luck with the rest of the ride. All right, thank you.
Dami kong kinain. Okay, ride ako ng madilim. Papuntang Anglesey. Bahala na. $74 kilometers. Okay. May reserve ko to eh. Okay. Here we go. 4 hours. 4 hours papunta Anglesey. ETA ko daw 12:50. So, siguro mga past 1 na ako makakarating. Carlton Draught. Sarap sana minom ng beer. Bukas. Grabe, ang lamig. Kasi nasa kanan yung dagat. Simula na ng ahon. Pas umuulan pa. Ito na yung unang ahon. Actually, hindi lang ako yung nandito ngayon sa dilim. Yung ibang participants din, meron nang nauna, marami nang nauna doon. Yun, gantong oras din sila, madilim din. Tapos sa likod ko, yung naiwan doon sa checkpoint. Titirahin din nila to ngayong gabi. So, meron sa likod ko. So if ever magkaaberya ako, madadaanan nila ako. CR muna ako. Ito na yung pangalawang ahon. Oy, may city. 964 kilometers na. Kain muna. Almost full moon, no? Ito na yung pangatlong ahon. Grabe, kung mapapakita lang sana sa video. Ang ganda ng itsura nung dagat na nasisikatan ng buwan. Naramdaman ko na yung laspag. Nakita ko yung mga rider sa harap. Haha. Ayos. Ayun oh, yun yung ilaw nila. Ayun oh. Yun yung tail light. Ha. Nice. Whew. At least alam kong hindi ako nag-iisa. Ahon na naman. Makakalayo na naman sila. Mabibilis umahon yung mga yun. Nakakalamang lang naman ako sa descent saka sa flat. Kaya ako sila nahabol. Kakalayo ulit kami. Pero okay lang. Alam kong merong rider sa harap. Okay na sa akin. Ayan, nandito na sa Lorne. At least nakakita ng city ulit. Kabihasnan. Alright. Alright, mga 30 kilometers to Anglesey. Lapit na. Grabe kanina, ang layo nun. Grabe, 90 kilometers. Okay. Second to the last climb. So, ayun, go na. Oh, ito, Great Ocean Road. Okay, nasa Fairhaven. Isang climb na naman, last na to. Ito na yun. Ayun, tapos na yung ahon. Grabe, di pa rin tapos. Yung last na climb pa pala. Tapos na. Hindi pa. Sa Anglesey pala. Hello. How are you? Good. Thank you. Who have we got here? Mark. I'll just close this door. Okay. Roll na. It's 7:45 AM. Dapat 6 hours ako matutulog, kaya nagising na ako. So 4 hours lang ako natulog. And 200 kilometers today. Alright, let's go. Okay, good day. Day 3. Day 4. Last day. Woo! Grabe, pagising ko kanina. Ang sakit na ng hita ko. Pero alam ko, once na pumedal, mawawala na rin yun.
ikot lang kami dito sa May Geelong to complete the 200k. Expected ko nandun na ako mga 8 p.m. 8 to 9 p.m. So mga 3 hours before cut-off. Sana may matira pa para sa La Union. Bahala na. Ahon agad. Ahon pa din. May isang rider dun sa harap. Hello. Okay. Turn left here at Winchelsea. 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 If you don't know what's gonna happen, Winchelsea. Okay, kakatapos lang natin sa Ampol Foodary. Ngayon, we're heading to Geelong. 40 kilometers. Okay, 1,100 na. Kanina actually dun sa may Ampol. So 1,108 na ngayon. 92 kilometers na lang to the finish line. Woo! May mga ahon pa. Pero okay na yun. Not as bad as yung kahapon. Ahon. Taon ng Geelong. Okay, Cardinia Cafe. So. 12. There we go. Thank you. Very well. Wala na. Next stop, mga 8 kilometers. Tapos nandun na sa final. May mga akyat pa. So, di pa rin ako masaya. I'm riding with Dan Bristol. He's the RBA of the Texas, US. Last 40 kilometers. Yeah, let's go. We're back at the sea at Great Ocean Road. You know, but there's a brewing storm. Woohoo. We're here at Torquay. Ahon. Ito na yung last climb. All my cameras have died at this point, so I was not able to take any more footage. This is the only picture taken by Phil a few meters away from the finish line. After 84.5 hours, natapos din. All my training and preparation have paid off. As for the GSR Brevet, 33 out of the 42 riders finished. And the good news is, all 3 of us from the Philippines finished successfully. Next stop, La Union 1,300. Till the next video! This is MacArthur. I shall return.